sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag
sang bumbo. Napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di ba ako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sang risgo sang heart disease. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH.
Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba ukon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Fast Paradyo Bombo! Oras nga Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 44 minutos na nakaligid sa takna nga alas 11 sa aga. Welcome kami na pagpalakit sa Pratutunan, Bombo Anay sa Ogto, pang Sabado, 19 Pratutunan, petsa 2 sa bulan sang Abril. Una ka Sabado sa ikapat bulan tuig 2022. Kamusta na kamo? Good morning. Maayong Ogto sa aton masukay sa aton matagpalamati sa aton si mga kabombo sa 61 kumakabaranggayan sa sulad sa Bacolod, of course, mga suki nato na sa mga banwa kasulad sa kabuusan sa probinsya. Kamusta inyo siling Sabado? Kamusta inyo siling adlaw? Adlaw ya sang Sabado mga kabinaway sang trabaho sa mga pampubliko naton nga mga opisina. Of course, mga sakop-sakop pa natin karon nga mga managbaligya sa ato sa mga merkado. May naghihagaw pa karon niya sining matina nagapamalaklon sa aton mga merkado publiko. Mga driver naton nga nagabanat banat buto pa sining matinion. Pulo pang sigpot pa pasero sa aton sining mga dalanon siniyang kaugtuhon makaido. Of course, ato sining mga koturan ay mga manguman naton sa kumahan naton. Kamusta na kamo? Tiba niya na nagapulaway-huway si ilas si tagsay kamapuluyan. Tapos na panyaga. Sa mga wala pa nakapanyaga, nagapapanyaga, nagaluto pa pananyagahon. Welcome diri po palagad siya pratuntunan na Bombo Hanay sa Ogto. Of course, ato sining mga nagamonitor sa mga street vendors naton, mga nagabaligya sa aton ni Gadsang Dalang, baligya sa saging, baligya prutas, baligya sa mga kalanon nilang putos-putos blagi na baka sa aton makaturan para maka-savings man. Kamusta nyo sinabintahan ay ka po sa baklanay sinihiga sa Badong Adlaw mga kemena. Welcome pagpalagad siya pratuntunan Bombo Hanay sa Udto. Kung po nyo tagsadiri ka Sabado, Bombo Dennis Rubica. No, mga balita ang aton kabadamal, balita ang aton sining hibaloon, sining aga pagpalagad siya pratuntunan. Kuha kita karon sa pinakalitas investigasyon sa aton kapulisan, sinatabo ng mga shooting incident sa man kalalaki, yung tiro patay. Ada iya sa may Purok Pine 3 Barangay Mandalagan. Ano pinakalitis diri nga pagpungasisa sa aton sining kapulisan ng mga kabenabulot sa report ni Bombo Andro Burgos. Samtang ang pahayag makaroon sa ato sining commander sa police station number 3, police captain Armelin Vargas, sining gipadakat aton nga concern ining mga teenager naton nga masamay nagamaoy matapos nga mag Friday nights sa isa ka ilimnan kag diskuhan diri sa tubangan sa aton sining estasyon pagwa gani sa diskuhan mga bastante na nagabusar, nagalinaway, nagapamuka sa botilya, nagapanghaboy sa botilya sa dalan. Ibalawang tanang karoon ng commitment sa ato sining kapulisan sa police station number 3 sa report naman ni Bombo Carla May Defensor. Samtang ginkonfirmar karon sa pamunuan sa 3rd Infantry Division, Philippine Army, nga nagagamit gidman sa droga ang mga membro sa New People's Army kasunod itong nagkala-recover bala nga mga suspected mga shabu kag drug paraphernalia sa enkwentro dito sa may Maylan, Sitalikdan
nga Marso 25 mga kaibigan. Kag pilapagid ka mga balita lokal ibulon tamang karon ang pila man ka mga schedule kay ti may bulan to buwas Domingo sa next Sunday, second Sunday, April 10 kuana Domingo de Ramos na. Aktibidades nga ito sininga simbahan Katolika mga kaibigan. Sa mga nagapauna nga mabalita iya sa palibot sa pungsod, bayo nga balita pero hindi ini mayo nga balita guro para sa mga sektor sa ato sina transportasyon. May rollback, price rollback sa presyo sa gasolina kag krudo. Podo isang nihot lang ni kumpara mo sa price hike sa tinlikda nga semana. O 80 ay ganobo sa presyo sa diesel kung krudo kag 2 ka piso ay ganobo sa presyo sa gasolina tag sa kilitro sa masunod nga semana. Pero baso ang presyo sa auto LPG ni bigla to gong bla ginagamit ng LPG bla sa mga taxi naton. Magasaka iya ang iya sining presyo tag sa ka litro. 1.80 gasaka tag sa ka litro sa auto LPG buwas nga adlaw sugod. Alam mo kinandogin natin yung mga balita lokal o balita national. Ang Feebox naka-record sa 36 ka mga volcanic quake sa ligan ni 24 hours sa Bulkan Taal. Alert level 3, padayon nga ginapatuman. Kag sa aton sinibalita iya sa luwasang pungsod ang Amerika, nagkanselar sa ila sini nakatalana nga pag-testing kung pag-tilaw palupad o testing launch sa ila sini nga Minute 3 intercontinental missile mga kaibigan terrible Magaanta ni karon na pagtamod bala kung anong ginatawag gini nga Minute 3 intercontinental missile kay singko nuclear capable ni siya nga sahi sa missile mga kaibigan nga ginatawag sa intercontinental continental pusingon from other continent, pwede siya makalabot sa piyak ka continent. From Asia, pwede siya kalabot dito sa piyak ka kontinento naton. Lupad sining nasambit yang missile. Ang rason nga agin ka sila sa Amerika. So na, mga balita nga aton nga pagtamod sining aga o sining ito papalagan siya pratuntunan Bombo Hanay Saudo. 50 minutos na nakaligad sa takna nga alas 11 sa aga. Karon tala nagurabalikan si Bumbuano kay malang-alang kita doon himos man to. Ara na siya. O sige, tiwan tabi gamay lang update kay may pila ka mga record si Bumbuano karon to sa mga kwanta, mga interview Pang interview ako balikan ta sa karon. Gamay lang gid Bumbuano anong pinaka-latest dira nga nahanabo na nahimos gyud man bangkay. Sa aton sining mga soko. Okay sa Bumbandro. Bumbandro, sa patrol, Kevin. Bumbo Dennis, ato ning latest information in related sa sining panibagong sining incident Bumbo Dennis nga nagluntad kay inalanggit sinilanggit maning aga sa may barangay Bata Bumbo Dennis nga involved dire ang ginkilala ang biktima nga si Yuki Castro sang Purok Pine Tree barangay Bata pero Bumbo Dennis before sa Propine Train siya nag-start but nagbalhin sila sa Marapara sa Kauparag pang barangay. Pero mabuti sa sining update naton nga nakuha because nga kung paano gid man nagluntad ang insidente. As of now Bumbo Dennis mismong kapulisan sa Police Station 3 wala gini Bumbo Dennis yapo nakahibalo kung paano pag sino ni ang sa likod sang paglutang patay sa kaya Yuki Castro kay sa aton to nga pagpakigangot sa mga pumuluyo dito, kay sila tanan Bumbo Dennis wala gid nakakita. Kay nakudra nga pamangkot, it's either guro Bumbo Dennis sa sulod sang area or within the crime scene Bumbo Dennis ang suspect, Hindi man nila ma-finalize Bumbo Dennis kung may salakyan o kung motor nga nagtiro sa sininga biktima, Kay sa aton nga pagtapangusisa ang sana silinto naton bala Bumbo Dennis nga karinderya sila mismo way gid nakabalo way gid sila napangod Bumbo Dennis kung sino gito ang nagluthang patay sa Yuki Castro kaya sa ilan niya Bumbo Dennis pag lang gid man sa lugar kay nakabati lagi sila sang lupok
isa lang gid kalupok, and then after that Bombo Dennis, no, sala sila, no, tingala sila. Nga ang ini nga biktima nagakayao na, no, matapos ng gilutang sang wala ni natumod nga mga suspitsado kay Bombo Dennis sa pagsaysay sa mga taga dito. May upod ni siya nga duwa ka babayi, no? Halin dito sa Eskinita to Bombo Dennis nga ginamention naton. Bombo Dennis, Alin sa sulod? correct, may duwa ni siya ka mga babayi nga upod, no? Ang nagalalisanay, but not to the extent Bombo Dennis nga duga away na gito kung nagataas kinang tingog nila, no? Kaya sa mismo sa karinderya tong nga considering ni ang tubang gid nila kung sa tupad sa crime scene, no, nga may duwan siya ang mga babae nga may kaupod nga may ginalalisan, may ginalalisanay sila Bombo Dennis, no? And then ang ini nga biktima nagbakal siya ng sigarilyo dito sa karinderya kid, no? Kaya because to Bombo Dennis ang sigarilyo to nga ginakimpet ya. Do pag-ugid bakal, no? Wala pa Bombo Dennis na sindihan. Okay. Wala pa na sindihan. Kaya sa mismo sa nakatipango dito, no, alias sa Bombo Dennis kasi alias Wina. Because Bombo Dennis so na protection niya man, no, bilang nakatipangot sa insidente ng pagpatay sa sininga biktima. Dito Bombo Dennis nga pagbakal sa sigarilyo kaupod sa duha to ka mga babaye. Galing siguro Bombo Dennis sa pag-explicar man sa aton sa nakakita, no, ang duha to ka babaye do nakasulod ya una. Okay. Nakapanaog na sa may Eskinita, no? Siya nagbakal sigarilyo, nagatuyo nga magsindi. Pero galing Bombo Dennis, no, nakabalikid siya siguro, no, nakabalikid ang nga biktima, kag may tiro sa iya gilayon, no. Muna na to din Bombo Dennis ang pamangkot mismong kapulisan sa Police Station 3 wala gid nakakuha sang identity sang mga suspitsado, no. Kung nakasakay gid man bala sa getaway vehicle o kung dra lang gid mismo sa lugar. Kaya as of now, amo na Bombo Dennis ang ilan nga ma-finalize bala. Kay so far may mga pumuluyo dito nga kabahol mong guro Bombo Dennis nga wag gid may nakakita, no? Bisan sa amo ning nga nagabiti ang init, nagatagit ang init, wala gid sa may nakakita dito sa mga suspitsado. Kasi may kwan pa bumandro, may kahadlok pa, no? Amo na nga yes, correct. May hesitation pa, no? Okay. May hesitation pa Bombo Dennis ang mga witnesses dito. Masaling naton not only one, but witnesses Bombo Dennis. Tamo gid, no? Kay because ang lugar to masaling naton Bombo Dennis, nga thickly populated area. Eh dito sa likod damo pa yung mga pumuluyo. Kay mismo sa gasang dalan, damo sang mga pamalay, no? May mga tiyanggi to Bombo Dennis, even though sa amo na nga oras, kabalugi kita nga damo na sa mga pumuluyo, tara nga nagaguluwa, kagara na mismo sa gwa asing ilang mga puluyan, nga may mga ginaubuhat, matrabi sa, o kung may mga trabaho man Bombo Dennis, no? Do kay posible maguro nga way ni may nakakita, sang nasiling ng insidente, o kung sino nga mga suspitsado sa likod, sang siling nga paggalutang sa kay Yuki Castro. No, ang siling sa kapulisan, may mga lead sila Bombo Dennis, but hindi sila anay makatagit sang information kay ginapatpat pa ni Bombo Dennis kag nagakuha pagit sila sang iron ang ining insidente kay syempre Bombo Dennis damo sang mga anggulo nga ginatan-aw, it's either may getaway vehicle, di man to masiling Bombo Dennis nga ang suspitsado dito naglabay sa Eskinita kung sa din naglabay ini nga biktima, no, kay syempre Bombo Dennis dito na sila halin kag hindi man matumod Bombo Dennis kung nagasunod ni sa ila o kung naralang mismo sa gwa na nagahulat ang ini nga suspitsado. Kay siling Bombo Dennis ang mga sa may karinderya dito, doon nakakaon ni siya prior sang incident mo, no? Namahaw pa ni siya Bombo Dennis, ang biktima, kag may pila ka mga, may upod man siya nga lalaki, pero hindi makilala Bombo Dennis kung sino ning nga lalaki, no? Kay because we understand naman Bombo Dennis nga kada isa duway naman lang pa sila botanay kung ano tang mga whereabouts sa mga nagakalaon dira, no? Way naman sila nga pangusisa kung ano ni ang mga trabaho dira, no, kung ano ning ilang mga transaksyon, no, sa dira nga lugar para lang sa karinderya makaserve lang sila sa mga customer kag makakaon ng mga customer nila, no? So may lalaki ni siyang upod kag wala ni nahibaluan kung may kaangtanan bala after sang o kung sa sining nga insidente. Kaya ni Bombo Dennis nga makaupod sa biktima, una na ni sila Bombo Dennis halin, no? Kag doon nagasunod naman lang sila sa biktima. Kag amo to dayon ang insidente nga nagluntad. No, matapos ng ginutang, wala ni siya Bombo Dennis kinahibaluan, no? Kung anong gitang matalom nga rason sa paglutang patay sa Yuki Castro Bombo Dennis. Kumuandro itong duwa ka mababaye, upod yaman ni dira o nasa karinderya, nagkaon sila or... So siya lang ni Bombo Dennis ang nakakaon mo, ang biktima. So siya lang gid ni.
And then, nagsulod na after kao, nagbalik na siya sa sulod, no? Kasi siguro may gistorya o kung may ginabuhat man sila sa sulod. Nagwa ni siya siguro, nagbakal sigarilyo. Okay. Amo to din po, Dennis, ang duwa to ka mga babae nga ginasiling na upod ya, nag-upod sila dito, nagasiling pa to sa ganing nga, ano to ganing mention niya, to may pang bunggo, tamo karon pang tindakan. To kamo na po, Dennis, ng mga ano, hindi man gina siguro wala ta kabalong paano yung deliver ang ginabig ng mga tinaga. Amo lang ginabalya sa duha ka babae? Oo, no. Dahil pa mo yung kamo, may ginasaway guro pala. May ginasaway siya. Base siguro mo po Dennis, may mga paglalisanay sila siguro nga hindi man siguro tama kadalom na paglalisanay. Kaya isa na mismo sa pagsaysay isang mga nakatalipango dito, hindi kinman mo po Dennis ng grabe nga pag-away o kung paglalisanay between sa mga kaupdanan niya to nagsisining nga biktima, no? Amo pa na trabong po Dennis, ang ginausisa or basic may ang tanan gid man bala ang mga nakaupo diya antes ang insidente o kung lain nga mga persona ang nagtira siya o kung naglutang patay sa Yuki Castro Bombo Dennis. Sige po Modro, pamatian ta ako no pila mo da ka ma-interviewing nagkuha no da sa area kay tinahimo sige man daw bagkay nakuha giman da sa Kemsin Bombo Andro. Yes, correct po Dennis. Nakuha gid ang biktima, ang bangkay mga alas 11:30 gid sang udto, no? Sinayin lang gid siya po Dennis nakuha padulog sa punerarya. Kundi ni siya paghimuson po Dennis. Sige. Bombo Dennis, live diri sa patrola. Ini si Bombo Franz Sandro Burgos para sa Bansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Damo salamat Bombo Andro Burgos matay nyo kung mga binana mga nakakuha nga mga interview ni Bombo Andro Burgos dira sa area sa palibot no sa sining mga statement sa pila dira ka mga individual kung ako magtanaw kung ako yung mag-assess sabi sa senaryo singko do ara las palibot ang suspect mo ikaw ba sindo na local ba magbuhat ang pila dira ka individual kung ako yung mag-assess sa senaryo ang sitwasyon do ara lang sa palibot ang sospetsado. So, bantayin na karoon mga binana, pagbabalik sa inyo platutunan buwan ay suto katigil center at mga sunod na Darkula Baskag, mga nagapanguna nga mga balita nasyonal. Ang pinaka-latest naton sa nagapangunawa. Ang ambot maayo kung hindi maayong balita para sa sektor ng transportasyon, ining pag-rollback sa presyo sang petrolyo. Radio Center sa ating Bombo Network News. News Center, come in! And the KBP Golden Dome for Best Radio Newscast Metro Manila goes to Bombo News, DWSM, Star FM, Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang tanghali Pilipinas, sa numang oras sa buong mundo, narito ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw ngayon ng Sabado, Abril 2, 2022, sa ulo ng ating mga balita. Police officer inaristo umanon dahil sa paggamit ng kalahating milyong pisong buy-bus money para sa isabong. Samantala, good news naman, malakihang oil price adjustment sa mga produktong petrolyo maging ng LPG abay mulang ipatutupad sa susunod na linggo. Ang co-accused naman ni Pastor Kibuloy nakahanda ng tumistigo para sa isyu ng pamimeke ng mga dokumento sa Amerika. Samantala, iba pang sabwatan ng kampo ni Kibuloy isisiwalat din. Samantala naman, tatay ng isang hepe sa Pangasinan patay, kapatid na turang opisyal at isa pa sugatan din matapos silang barilin sa Pangasinan. Sa international news naman, ang Pentagon magbibigay ng karagdagang $300 million na military aid sa Ukraine. At sa atin namang sports balita sa NBA, ang Memphis Grizzlies abay nasilat ang Phoenix Suns sa banggaan ng dalawang mga top teams. At sa entertainment news naman, multi-platinum American singer na si Love ay ibinahagi sa Star FM ang pagmamahal sa Filipino fans. At live nationwide, worldwide, via satellite. Mula sa Bombo News Center Makati, kami po ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombil Maraculat ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo, Kasar Nation, inaresto ang isang police officer matapos gamitin umano ang kalahating milyong piso na halaga ng buy-bus money para sa online savong. Ayon dito kay PNP spokesperson na Police Colonel Jane Fajardo, kasalukuyan nakakulong na ang naturang pulis na miyembro ng Philippine Drug Enforcement Group sa Manila Police District o MPD
at umarap sa kasong may kaugnayan sa illegal gambling at estafa. May ranggo pang police lieutenant ang arestong police officer. Ayon pa kay Colonel Fajardo, maliban pa sa kinakaharap na criminal case, may kakarapin din naturang police officer na administrative case, malversation of government funds, matapos na gastusin umano ang perang nakalaan para naman sa kanilang anti-illegal drugs operations ng kapulisan na nasa kanyang pag-iingat. Samantala, sa ating mga karagdagan pang report, ang malakihang oil price adjustment sa mga produktong petrolyo maging sa LPG muling ipapatupad sa susunod na linggo. May report si Bombo Gerald ulit. Yes, Bombo Everly, Bombo Elmar. Meron tayong bad news saka good news. Unahin muna natin itong bad news kasi yung LPG, yan yung magtataas yung presyo na 1 peso at 80 centavos. Medyo malaki-laki itong kada kilo or yung magiging presyo doon sa 11 kilogram na standard cylinder. Madadagdagan ng 19 pesos at 80 centavos. So last week ay mayroong malakihan ding adjustment noong mga nakarang linggo itong LPG. At batay nga doon sa pagtatanong natin, yung presyo noong nakaraang linggo ng LPG ay mahigit 1,000 na, 1,015. So plus 19 pesos. So asahang nasa 1,030 na siguro itong magiging presyo sa susunod na linggo. Pero depende pa rin yan dito sa ipatutupad na price adjustment ng mga nagbebenta ng LPG. Samantala, ito na yung good news dito sa ating mga motorista. Sa Martes na kayo gasolina, magpa-diesel dahil mayroong rollback. Ang gasolina, yung tinatayang rollback sa susunod na linggo, 2 pesos and 50 centavos hanggang 2 pesos at 70 centavos. Sa diesel naman ay mayroong 2 pesos hanggang 2 pesos at 20 centavos at sa kerosene ay mayroong rollback na 1 peso at 70 centavos hanggang 1 peso at 90 centavos yung rollback dito pa rin sa kada litro. At dito sa ating likuran, yung presyo dito ng Exceed Diesel, 72 pesos at 70 centavos. Kapag nag-minus to dyan ay nasa 70 pa rin, Bombo Elmar, yung presyo ng diesel at medyo mataas pa rin, Bombo Elmar, Bombo Everly. That's right, Bombo Gerald, kahit siya magbawas ay mataas pa rin siya. Ano yan, pang 12 na yata. Anong pahiwatig yan ng Department of Energy? Posible kaya magsunod-sunod na ito, Bombo Gerald, after this coming week, magtuloy-tuloy na rin siya pagbaba pa ng presyo ng kada litro ng bawat petrolyong produktong petrolyo. Bombo Gerald, how's that? Oo, actually nung isang araw, Bombo Elmar, nagsabi na itong Department of Energy talaga na may asahang rollback sa susunod na linggo. Pero hindi pa masabi kung mayroong susunod na rollback ulit dahil kung titignan yung 12 pesos doon, Bombo Elmar, na sobrang taas na oil price hike, kung ibabawas lang itong tig 2 pesos na to kahit 6 na beses na magkaroon ng rollback ay dyan pa lamang mag-i-stable or babalik sa dati yung presyo ng mga produktong petrolyo. So yung isang beses na nagtaas ng presyo nun ay talagang parang walang epekto yung mga rollback ngayon dahil kakapiranggot lang yung mga rollback. At titignan natin dito pa rin sa pagtaya ng Department of Energy next week kung mayroong ipatutupad na rollback or taas presyo na naman, Bombo Elmar. At yun nga, 12 beses na, Bombo Elmar, nagkaroon ng oil price hike. Pero yung adjustment naman dito sa pagbaba sa presyo ng mga produktong petrolyo, nasa 2 o 3 beses pa lamang, Bombo Elmar, at kakapiranggot lamang yan kumpara dito sa mga itinaas noong mga nakarang araw. Noong 2021, December, nasa 50 to 60 pesos yung kada litro ng diesel. Ngayon, nasa 72, kahit mag-rollback ng 2 pesos, 70 pesos. Malaki-laki pa rin, Bombo Elmar, yung presyo ng kada litro ng diesel para sa mga motorista yan. Lalong-lalo na itong mga public utility vehicles na gumagamit ng diesel ay malaking bagay pa rin ito dito sa kanilang hanap buhay, Bombo Elmar. Ang masaklap pa yan, Bombo Gerald, kung hindi matatapos yung giyera, nandyan pa rin nakaamba na posibleng magbalik na naman yung pagtaas ng presyo itong mga produktong crudo. Maraming salamat. Ingat kayo dyan, Bombo Gerald.
At live mula pa rin dito sa lungsod ng Maynila, Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Pang mga balita, binigyang diin naman ng Bureau of Animal Industry na sa publiko na sapat ang supply ng itlog ng manok at pugo sa gitna pa rin niya ng bird flu outbreak sa ilang lugar sa bansa. Ayon kay BAI Director Rildrin Morales, may ilang kaso ng bird flu ang binabantayan sa ilang mga poultry farm pero kalaunan ay agad ring naresolba. Anya, ang mga kaso ay tinuturing na nalutas kapag ang mga nahawa ng ibon ay nakal na o nakatay na o ang mga insidente na ito ay nasusubaybayan. Tiniyak naman ni Morales na nakakatanggap ng 100 pesos ang magsasaka kada kinatay ng mga manok o itik at nasa 15 pesos naman sa kada pugo. Nauna na ring sinabi ni Department of Agriculture Secretary William Dar sa publiko na mahigpit nilang binabantayan at ipinapatupad ang biosafety guidelines para maiwasan na rin ang pagkalat ng bird flu sa iba pang mga rehiyon sa Pilipinas. Samantala naman sa ibang balita, umapila pa rin ang ilang leader ng simbahan katolika sa mga taga-suporta at mga staff ng mga tumatakbong kandidato para sa dating na halalan sa Maya 9 na huwag naman magpatugtog ng napakalakas na jingle sa labas ng kanilang mga simbahan. Ito po yung pagpatugtog ng mga awitin na kanilang mga tumatakbong kandidato. Ilan sa ipinapahayag ito ng Malolos Cathedral sa isang statement at kasabay ng kahilingan na patayin o babaan man lamang ang volume ng mga campaign jingles ng mga kandidato pang hindi magambala ang panalangin ng mga mananampalatayang sumasamba lalo na sa tuwing nagasagawa ng banal na bisa dito at bukas din araw ng linggo. Bukod dito ay nanawagan din ang ilang simbahan sa mga kandidato na payuhan din ng mga ito ang kanilang mga tauhan at taga-suporta sa kanilang pangangampanya na magpakita din ng paggalang sa lahat ng mga lugar na pinagdarausan ng pagsamba kung saan ginaganap ang banal na sakramento at panalangin lalo na tuwing araw ng linggo. Samantala magtatapos naman ang panahon ng kampanyahan para sa national at lokal na mga kandidato sa Mayo 7. Habang sa Mayo 9 na nga yung gaganapin naman ang botohan sa Pilipinas at Abril 10 naman gaganapin ang maging botohan para sa mga botanteng nasa ibang bansa. Samantala naman sa ibang balita, yung sinasabing co-accused ng controversial na si Pastor Kibuloy Abay nakahanda na raw tumistigo para sa issue ng pamimeke ng mga dokumento doon sa Estados Unidos. May nakong impormasyon dito si Bombo Dennis Samito. Pumasok sa isang plea bargaining agreement ang isang paralegal. Ito ay dating naging kasamahan umano ni Pastor Apollo C. Kibuloy sa kanyang relihiyon at ngayon ay handa na siyang isiwalat ang kanyang mga nalalaman. Kasama na rito yung pamimeke umano ng ilang mga dokumento kaugnay doon sa pagpapakasal ng ilang mga individual. Nakilala nga ito na si Maria De Leon, isa sa siyam na mga individual na idinidiin sa kasong labor trafficking at kinasasangkutan din ni Kibuloy pati na ng iba pang mga individual at opisyal ng naturang grupo. Nabatid na umamin si De Leon na kasali siya sa mismong operasyon ng pamimeke ng mga dokumento kasama ang ilang opisyal ng grupo. Sa naturang proseso umano, nagkakaroon ang mga taga Kingdom of Jesus Christ Church na pinamumunuan ni Kibuloy ng permanent residence upang makapagtrabaho at magkaroon ng fundraising para doon sa mga, sabi niya, ay peke rin na charity works na pinatatakbo ng grupo ni Kibuloy. Sinabi ng naturang individual na nakakalap sila ng pondo gamit ang mga ginawang mga dokumento, gawa-gawa lamang na dokumento at ito ay ibinibigay umano kay Kibuloy na ngayon ay wanted din doon sa Estados Unidos dahil naman sa iba pang mga kasong kinakaharap nito kasama na yung sex trafficking. Sa pag-amin nga sa naturang kaso, nangako itong si De Leon na makikisa din siya doon sa ginagawang pagsisiyasat ng mga otoridad kaugnay sa iba pang mga usapin. Tanggap naman ang naturang individual na makukulong din siya sa kanyang pagpasok dito sa plea bargaining agreement, ngunit mas mababa ito kumpara doon sa karaniwang hatol sa mga kaparehong kaso. Gayunman, itong kampo naman itong si Pastor Kibuloy ay nagsabi na hindi nila miyembro itong si De Leon. At ayon nga sa naging pahayag ni Attorney Michael Green, isa sa mga abogado ni Kibuloy, hindi miyembro ng kanilang relihiyon
at hindi rin naman nagkaroon ng partisipasyon ito doon sa mga sinasabing transaksyon na pinasok ng grupo ni Pastor Kibuloy. Sa kasalukuyan dito sa Pilipinas ay naantabayanan din ang magiging testimonya o magiging mga pahayag ng kampo ng naturang pastor para naman sa kanilang panig. Lalo't kontrobersyal ito, karugtong ng iba pang mga usapin na kinakaharap ng naturang pastor. Bombo Elmar? Bombo Dennis, I'm just curious kung meron nang naisagawa na pag-apila, pag-file ng FBI o kaya naman ng Department of Justice ng Amerika na extradition case o apila para dito sa mga co-accused, lalo kay Pastor Kibuloy sa Pilipinas, sa Bombo Dennis, kung hindi talagang napakalayo pa ng tatakbuhin ng kasong ito, Bombo Dennis. Sa ngayon ay walang statement na pinalalabas pa yung Federal Bureau of Investigation, pero as of last time na nakipag-ugnayan tayo doon sa mga individual na may partisipasyon din dito sa pagproseso na ito, sabi nila ongoing yung process. Pero dito natin na chine-check sa Department of Justice, sabi nila as of now, wala pa rin naman silang natatanggap ng mga dokumento kaugnay doon sa kahilingan na ipadala doon si Kibuloy para doon litisin sa mga kaso na kanyang kinakaharap. Magiging masalimut na usapin pa ito, Bombo Elmar, lalo't magkaibang bansa yung tinutukoy dito at i-review yung mga panuntunan kung kasang-ayon nga ba nung proseso yung pagkuha sa isang Pilipino at nandito sa ating bansa. Kung ito man ay nahaharap sa kaso, ay kung paano magiging diskarte. Pero may initial statement na si Secretary Minardo Guevara at sabi nila, hindi nila hahadlangan ang anumang hangarin na magkaroon ng hustisya sa mga partikular na usapin at bilang Pilipino naman, itong si Kibuloy ay nandyan naman yung pag-alalay ng ating gobyerno kung sakasakali man nakakailanganin, lalo na in terms doon sa pagtitiyak na mabibigyan naman siya ng gabay sa legal na aspeto. Pero siyempre, may mga abogado din naman, may mga private practitioner na gumagabay dito sa grupo ni Kibuloy. Sige, maraming salamat sa update na yan, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis, Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala sa patuloy pa ng ating mga balita, inaresto ng mga otoridad ng walang warrant of arrest daw at ikinulong isang Grab driver na nag-post umano o naglagay ng kanyang statement o kaya doon sa social media na nagbabanta kay presidential candidate Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ay pinuri naman ang kampo ng naturang presidential aspirant ang pag-aresto sa isang individual na nag-post na naturang kill threat laban kay Marcos Jr. dilan sa pagharang sa kanyang caravan na sinagawa sa Quezon City noong Marso 15. Ay naman kay Prosecutor General na si Benedicto Malcontento na isang subject ang dinala umano para sa inquest proceedings na nagpapatuloy pa hanggang kagabi ng Biyernes. Hinggil naman sa naturang pagbabanta. Sa naturang inquest proceedings, tinutukoy ang validity ng isang warrantless arrest at kung ang isang subject ay maring kasuhan sa korte kung ang prosecution daw ay napatunayang may probable cause para kasuhan ng isang tao. Ang nakalap na impormasyon o charge sheet ay maring isampa na sa korte. Pagkatapos ay tutukoy ng korte kung maglalabas ng mandamiento de arresto, ang inquest prosecutor naman ay maaari ding magpasyang i-convert ang mga pagliliti sa isang preliminary investigation kung saan ang respondent ay bibigyan ng pagkakataon na maghain ng counter affidavit. Ay naman sa kampo ni Marcos, naghain na sila ng complaint laban sa subject dilan sa kanyang Twitter post o sa online. Natunto na rin ng Quezon City Anti-Cybercrime Unit ang naturang subject o suspect batay sa kampo nitong tumatakbong si Marcos at na voluntaryong sumuko ang naturang Grab driver sa mga pulis. Subalit tinanggi nito ang aligasyon laban sa kanya sa kadila nang wala naman daw siyang account sa Twitter o kinaman ay sa social media. Samantala pa ang dating BIR Commissioner naman nagpaliwanag kung bakit hindi rin nasingil sa panahon ng Aquino administration ang state tax liabilities ng mga Marcos. May report pa si Bombo Raymond Tinaza. Bombo Ever, Bombo Elmar, sa mga sandaling ito ang Malacanang ay nakantabay at nakatutok sa mga developments kaugnay sa ginagawang paghabol ng kasalukuyang Bureau of Internal Revenue o BIR sa sinasabing umaabot na sa 205 billion pesos na estate tax liabilities ng pamilya Marcos. At una rito kanina sa panayam ng Bombo Radio ay nagpaliwanag itong si dating BIR Commissioner Kim Henares yung napakasalimuot at mahirap na paghahabol na naturang tax liabilities ng pamilya Marcos. Paliwanag sa Bombo Radio ni Attorney Kim Henares na kinakailangan kasi noong panahon nila
maghanap ng mga properties ng pamilya Marcos para ibenta at maging cash para makolekta yung naturang halaga. At ilan pang mga properties daw ng mga Marcos ay nasa labas ng bansa at hindi naman nila basta-basta magagawang habulin ang naturang mga property na walang koordinasyon at pahintulot ng batas o patakaran doon sa concerned na bansa. Na ito pang bahagi ng pagpapaliwanag ni Attorney Kim Henares sa exclusive interview ng Bombo Radio. Ang ginagawa ho ng BIR, nagbibigay ho sila ng demand letter sa pamilya at pagkatapos naghahanap po kami ng property kung paano, kung anong property. Hindi kasi na binabayaran. No? So naghahanap ang BIR ng property kung paano ile-levy. Yung ile-levy yan, tapos i-auction. No? May mga nahanap na propriedad ang BIR, yung mga property sa Leyte, sa Ilocos, tapos meron pa daw property sa Parañaque. Ang nagiging problema ko sa paghahanap ng property is kailangan tandaan natin na marami yung property rin na sinequestered ang gobyerno. So yung mga sinequestered, hindi natin pwedeng i-levy yan kasi ang may-ari niyan ang gobyerno ng Pilipinas. Alangan naman ang gobyerno i-levy or i-attach yung property niyang sarili. No? So second so kung may properties sila, marami daw silang property na sa labas ng bansa, ang BIR, ang jurisdiction niya paghahabol ng property sa loob ng Pilipinas. Kung hahabulin ng gobyernong Pilipinas ang mga property na ito para pambayad ng buwis, kailangan tayo sumunod sa mga proseso ng ibang bansa at humingi ng tulong sa ibang bansa. Yan ang pagpapaliwanag sa Bombo Radio ni Atty. Kim Henares, ang dating BIR Commissioner, kung bakit maging sa kanilang panahon ay hindi rin nila nagawang masnihingil yung naturang daang bilyong halaga na buwis ng mga Marcos na nagsimula lamang doon sa 23 billion pesos. Na yun nga, meron ng ruling ang Supreme Court with finality sa naturang estate tax liability ng pamilya Marcos. Nabanggit din ng dating BIR Commissioner na sa kanyang pagkakaalam ay itong dating Senador Bongbong Marcos at dating First Lady Imelda Marcos ang tumatayo ng mga estate administrators para sa pamilya Marcos. Bombo Raymond? Mula sa Malacanang. Yes, Bombo Elmar. Maulit ko lamang kung ano ulit ang sinabi ng BIR. Kung dumating sa punto na ayaw pa rin talaga magbayad, Bombo Raymond, paano yan? Anong gagawin hakbang na dapat na mga options daw? Well, ang talagang magagawa nila, Bombo Elmar, ay hanapin yung mga, registered, mga properties ng pamilya Marcos at ito yung kanilang ibebenta sa pamamagitan ng auction o anong paraan para ma-convert into cash para masingil yung naturang halaga, Bombo Elmar. Dahil yun talaga yung proseso na kinakailangan sundin ng BIR, Bombo Elmar, para mahabol unless na meron silang, swertehin na pamagitan ng pagkumbinse ay magkusa na magbayad ng cash ang pamilya Marcos at hindi na dadaan doon sa pagbebenta ng kanilang mga properties, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat, Bombo Raymond. Maraming salamat sa update na yan. Live mula sa Malacanang, Bombo Raymond Tinaza nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Sa iba pang balita naman, payapang eleksyon sa darating na Mayo 9, sentro ng panalangin sa pagsisimula ngayong taon ng Ramadan. Makibalita tayo mula sa Bombo Radio Coronadal. Maging sentro ng panalangin ng mga kapatid na Muslim sa probinsya ng South Cotabato sa pagsisimula ng kanilang Ramadan o isang buwang pag-aayuno ang mapayapang halalan sa darating na Mayo 9 local and national election. Ito ang inihayag ni Sultan Mutalib Sambuto, ang Muslim Affairs Chief ng South Cotabato, sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Coronadal. Ayon kay Sambuto, layunin ng kanilang pagsama sa panalangin ngayong selebrasyon ng Ramadan ang eleksyon dahil nais din nilang maging mapayapa,
malinis at matagumpay ang pagpili ng mga bagong uupong opisyal sa gobyerno. Dagdag pa ni Sambuto, ngayong nasa alert level 1 na ang ibang lugar sa probinsya ay aasahan umano na babalik na sa normal ang kanilang selebrasyon gaya noong wala pang COVID-19 pandemic na ikinaharap. At dahil sa Ramadan ay kabilang sa 5 pillars of Islam, obligado ang lahat ng mga kapatid na Muslim na nasa magandang pangangatawan na mag-ayuno maliban sa mga may sakit at iba pang may kapansanan. Yan ang ulat mula dito sa Bombo Radio Coronadal. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Donald Militar para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 sa probinsya ng South Cotabato, basta radyo. Bombo! Bombo Danhart, usually mga ilang araw ba yan ang kanilang pag-aayuno? Inaabot ng bago hanggang magtapos ang kanilang Ramadan? Bombo Radio Coronadal, how's that? Okay, yes, Bombo Elmar, sabi nga sa exclusive na interview namin kay Sultan Mutalib Sambuto, itong Muslim Affairs Chief ng South Cotabato, ayon sa kanya, halos 30 days bago matapos itong pag-celebrate nila ng Ramadan, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat, Bombo Radio Coronadal. Madako naman tayo sa may bahagi ng Luzon. Update naman tayo dun sa pamilya ng napaslang na security aid ng Vice Mayor na nagpapasaklolo. At may follow-up dito ang Bombo Radio Vegan. Humingi ng tulong sa Bombo Radio Philippines ang kamag-anak ng napaslang na dating miyembro ng Philippine Marines at security aid ni Vice Mayor Jaja Disuno sa Pilar, Abra upang malinis ang pangalan ng kanilang kamag-anak. Sa panayam ng Bombo Radio Vegan kay alias Boy, tiyuhin ng napaslang na si Sandy Boy Bermudo, masakit para sa kanilang pamilya na pinagkakalat sa social media na terorista si Bermudo na sinasabing mula sa Mindanao. Anya sa Maynila lumaki at nag-aral si Sandy at ang kanyang tatay ay dating miyembro ng Philippine Marines habang ang kapatid naman na babae ay kasulukuyang nasa serbisyo ng Marines pati na ang ilan sa kanilang mga kamag-anak. Umalis umano ito sa serbisyo pagkatapos ng 5 taon upang malapit at masubaybayan ang kanyang pamilya at 2 anak. Nagtrabaho umano ito bilang isang safety officer, security supervisor sa isang firm at habang kasagsagan ng COVID-19 pandemic pumasok bilang security aid. Ang tinig ni alias Boy sa panayam ng Bombo Radio. Okay, naman, yung sa mga nagsasabi na siya isang terorismo, dapat naging naman sila, magiging investigative naman sila kung talagang totoo. Wag lang bastang we should not be conclusive sa isang tao na hindi naman totoo at nasisira naman yung kanyang image. Not only his image, pati na rin sa kanyang pamilya. Sana naman yung mga nagsasalita, isipin nila muna, huwag na mas lang dahil ang pamilya namin ay halos sundalo lahat. Tatay niya kasi ay isang Marines din. So yung kapatid niyang babae ay Marines din. Yan ang balita mula dito sa Bombo Radio Vegan para sa Bombo Network News. Ito si Bombo J.R. Cuevas para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at undisputed #1 sa lalawigan ng Ilocos Sur, Basta Radyo. Bombo! Doon naman sa isang bayan sa lalawigan ng Pangasinan, isang tatay ng isang hepe sa Pangasinan ang patay. Kapatid ng hepe at isa pang sugatan matapos silang pagbabarilin. May report ang Bombo Radio Dagupan. Patay ang ama ng isang hepe ng kapulisan sa lalawigan ng Pangasinan matapos itong pagbabarilin sa kanilang compound sa bayan ng Binalonan. Ayon kay Police Major Aurelio S. Manantana, Chief of Police ng Binalonan PNP, pagnanakaw ang nakikitang motibo sa pagkakabaril sa ama ni Police Major Napoleon Elacson na hepe ng Asingan PNP. Paglalahat ni Manantana na nangyari ang insidente matapos sa mapansin ng kapatid ni Elacson na si Mary na may 2 kataong nagmamanman sa kanilang katabing bahay. Kaya't agad naman umanong lumabas ang asawa ng kapatid ni Elacson na si Norberto Soriano kung saan nakita ang mga sospek. Agad naman umanong naalarma ang mga sospek matapos magsisigaw si Soriano na nagresulta para magpaputok ng baril ang isa sa mga sospek. Dito naman lumabas ang ama ni Elacson na si retired jail management officer Napoleon Elacson Sr. kung saan agad ding pinaputukan ng suspect na nagresulta sa pagkasawi nito. Sugatan naman ang kapatid at bayaw ni Elacson na sa ngayon ay nagpapagaling na. Dagdag pa nito na pawang may mga kalintulad na kasong kinakaharap ang mga suspect kung saan modus nilang barilin ang mga biktimang makikita ang kanilang mga mukha.
Maituturing na rin umano itong case close at nasampahan na ang mga suspect ng kasong murder, frustrated murder at attempted murder. Itong mga nahuli natin suspect ay positively na-identify po ng ating mga biktima na yung kapatid ng babae, yung Mary Emiling at saka yung si Norberto Soriano. Live mula rito sa Binalonan, Pangasinan para sa Bombo Network News. Bombo Justin Fantanilla Rosete nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent number 1 sa buong lalawigan ng Pangasinan. Basta Radyo. Bombo! Bombo International News. Magbibigay ang Amerika o US Defense Department ng karagdagang $300 billion military assistance para sa Ukraine. Ito ay para palakasin pa ang defense capabilities ng Ukraine at ito ay karagdagan na din sa pangakong $1.6 billion na tulong ng Amerika mula nang mag-umpisa ang Russian invasion. Kabilang sa mga ibibigay na security aid ng Pentagon sa Ukraine ay ang laser-guided rocket system drones, ammunition, night vision devices, tactical secure communication systems, medical supplies at spare parts. Sa isang statement, sinabi ni Pentagon spokesman John Kirby na ang pagbibigay ng security assistance sa Ukraine ay alinsunod na rin sa commitment nito para ipaglaban ang soberanya at territorial integrity ng Ukraine laban sa Russia. Samantala naman, umakyat na sa 31 katao ang kumpirmadong napatay sa rocket strike sa Regional Administration Building ng kabisera ng Mykolaiv sa may timog na bahagi ng Ukraine. Ayon sa local emergency services ng Ukraine, walang habas ang sinasagawa ngayong rescue operation sa lugar. Na-recover na ng mga rescuers ang katawan ng ilan sa mga natabunan ng nasirang gusali. Nauna nang naiulat na noong Marso 29 habang patuloy ang pag-atake ng Russian invaders sa Mykolaiv, tinamaan ang 9-story administrative building ng Regional Administration. Nagkaroon na anya ng pagkasira sa gitna ng bahagi ng gusali mula sa ika-9 hanggang sa unang palabag, subalit wala namang naitalang sunog. Nauna nang naiulat na nasa 12 ang patay habang nasa 33 naman ang nasugatan. Bombo Sports News. Sa basketball, umeksena si Dillon Brooks sa kanyang 30 points upang pagunahan ang Memphis Grizzlies at masilat ang NBA top team na Phoenix Suns sa score na 120-114. Ang bangga naturang dalawang teams ay inabangan ng maraming fans dahil sa ito ang match-up ng dalawang nangungunang team sa Western Conference. Dahil sa panalo ng Grizzlies, ang kanilang winning streak ay umabot na sa 7 sa panig ng Phoenix na siya pa rin namang nanguna ngayon na sayang ginawa ni Devin Booker na nagbuos ng 41 big points. Sa football naman, nagawa pansin sa ginanap naman na opening match o sa gagawing opening match ng 2022 World Cup ang mga banggaan ng powerhouse national teams at ilang football legends. Ito ay makarang isagawa ang draw lot sa grouping ng mga bansang sasabak sa FIFA World Cup sa Qatar na gaganapin naman simula sa Nobyembre ng taong kasalukuyan. Sinasabing ang Group A ang siyang nakakaintriga umano dahil sa magkagrupo ang magkaribal ng Spain at Germany. Ang Group H naman, nandoon ang Portugal kung saan ang football superstar na si Cristiano Ronaldo ay posibleng huling laro na niya ito. Ang national team ng Argentina ay tampok naman ang isa pang legend na si Lionel Messi na posibleng huling World Cup na rin niya bago magretiro. Ito pa ang mga plansado na ring groupings ng mga bansang nag-qualify sa ganaping pinakamalaking sporting event sa mundo, ang FIFA World Cup. Narito pa ang ilang mga bansa sa Group A. Ang malalakas dyan, nandyan yung Qatar, yung Senegal at Netherlands. Sa Group B naman, nandyan yung England, yung Iran at kasama ang Estados Unidos na kabanggaan ng England at Amerika na siya naman nga magkaribal. Sa Group C naman, ito ang maganda, ang Argentina, nandyan din ang Poland. Sa Group D ay nandyan ang Fransya. Abay, nandyan din ang Denmark. Sa Group E naman, ang Spain, kasama ang Germany, New Zealand at mula sa Asia, ang nandyan ang Japan. Sa Group F naman, nandyan ang Croatia, Belgium at Canada. At sa Group G naman, nandyan ang Brazil. Dati rin ito nagkampiyon noon. At na rin ang Serbia na malalakas din na team. Sa Group H, ito nga yung Portugal. Nandyan ang team mula sa Asia, ang South Korea. Bombo Entertainment News. Ang multi-platinum American singer na si Love ay binahagi sa Star FM ang pagmamahal sa kanyang Filipino fans. Makichika tayo mula sa Star FM Baguio. Inamin ng multi-platinum American singer na si Love na may special connection siya sa kanyang mga Filipino fans. Sa pahayag ni Love sa harap ng Southeast Asian media, inalala nito ang kanyang mga special moments sa Pilipinas.
Matatandaan nga na naganap noong 2019 sa Manila ang first arena show ng sikat na singer-songwriter. Sinagot rin ng 27-year-old music artist ang tanong ng Star FM kung ano ba ang kanyang biggest music goals. I have a very special and unique connection with all of my fans in the Philippines. I've had some of my biggest moments just playing my first big shows at the malls. It's just a very special place in my heart, and I really can't wait to come back and to keep building on it. So I want to have the biggest songs in the world, and I want to have the biggest album in the world at some point in my career. I want to do amazing things with that and share it with people. Bahagi ng pahayag ng multi-platinum American singer na si Love sa Star FM Baguio. Samantala, inaabangan na ang upcoming second full-length album ni Love na ilalabas ngayong taon. Nakilala nga si Love dahil sa kanyang mga kantang I Like Me Better, Paris in the Rain at Never Not. Thank you guys so much for all your support. All of my fans in Southeast Asia, I can't wait to come back everywhere on tour. And I love you guys and I appreciate you. I love you and see you soon. Yan ang report mula sa 89.5 Star FM Baguio para sa Bombo Network News. Star DJ Gabby nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo. Luzon, Visayas at Mindanao, maging sa buong mundo yan ang kabuuan ng ating Bombo Network News at live nationwide via satellite. Mula sa Bombo News Center Makati, kami po ang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombel Maracol para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo. At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng pambansang radyo ng Pilipinas. Bombo Radio Philippines. Pa Radio Bombo. Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Pa Radio Bombo. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Pa Radio Bombo. Iyo ba tayo makabinato sa News Center sa ato sa Bombo Network News. Sa mga dalag ko ka mga labas nga mga balita nasyonal kag mga balita iya sa luwasang pungsod. Pagbalik siya pala tuntunan, tutukan na nato nito mga shooting incident sinig lamang aga sa may Purok Pine Tree Barangay Bata. May isa ka witness na ang pahayag no, sa Bombo Radyo Bacolod. Kaya sini naibuloan man no, sa sining nasabit nga pagpanglutang no, sa kay Yuki Castro. Gito na angin sa iya sining nga kamatayan. Kag pila pagid ka mga balita ato sinatanan pero balikan makaminan. Makaligid lamang ang pila kay importante nga mga pahanumdom. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Pa Radio Bombo. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang
iyasang bumbo. Mga lapit man sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang action radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o kag wala guba may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. Mayara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kon maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kon ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Oral
gum disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Balik tini pagpalagad si Platutunan Bombohana isod to. Oras ang Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 48 minutos na kaligad sa takda nga alas 12 sa to mga kabinan. Ito kay katuan ta report ni Bombo Andrew Burgos sa Patol, aning doga impormasyon sa shoot incident ang pahay sa isa ka witness sa sining nasambit yang incidente mga kabinan. Pati sila gamay lang makabinakato sa pilaton ka mga tutukan natin bumunta sa international scene. Kaya ang Amerika nagliwat. Second time na niyo. Amot ano mga rason sinadre. Nagkansilar sa ila sinatala ko tani nga pag-testing. Palupad, lunsyar sa ila sining Minuteman 3 intercontinental ballistic missile mga kabinan. Ano ini ang yung Minuteman 3 intercontinental ballistic missile mga kabinan? Pwede ini siya, kapabol ni siya nga mangin nuclear missile. Buta mo ni warhead, puntablan sa missile, buta mo day ng nuclear warhead, kag makatravel ini siya, 10,000 kilometers. Makumasipab la. Halin ka din sa Bacolod, tob-tob sa Oriental, sobra lang 100 kilometers. Tingnan niya makatravel sa 10,000 kilometers. Sa mga intercontinental, kaya makatravel niya from other continent. Halin sa Amerika, pwede siya makatravel 10,000 kilometers away. Pwede siya kalabot sa piyak nga kontinente, piyak nga area, mga kabinan. Madumduman niya sa March 2, nag-set na ni tani ang Pentagon nga testingan, test launch ining Minuteman 3 intercontinental ballistic missile. Pero gin-cancel man. After sang kwan, after nga si Russian President Vladimir Putin nagpaidarom sa high alert sa iya sining nuclear forces. Mga kabinan muna. Ti sining adlaw na set naman ito tani, protigin cancel naman sang Estados Unidos. Ti ini ang opisyal ginusal sang spokesperson sa US Air Force. Ining kanselasyon sang ila siniya nga pag-test launch sing Minuteman 3 intercontinental missile makabinan. Kaya ining missile ni mostly kwani nag-man sinidri ang US Air Force. Ining intercontinental 3 Minuteman missile, amo ni tawag nga LGM-30G, Minuteman 3 missile. Nga siling ko ari ini karon niya sa service sang Air Force, US Air Force, ari sa dalam sang Air Force Global Strike Command mga kabinante. Abi ko naling ka sa Amerika, dala di nga proseso sa Amerika, i-launch mo ni makalabot sang 10,000 kilometers away. Din ini ayan tob-tob magkalabot mga kabinan. Amo di nga makatravel sa to na other continent mo. Ining nasabit nga missile. Kasi nang part ni Gapon na siya nga military capability sang Estados Unidos. Kay may
Minuteman Missile 1, may Minute Missile 2. So ining launch tan gigasilar Minuteman 3 ni saya na intercontinental ballistic missile na sang Amerika nga ginsugdan ni develop sa tong 1950s sang US military para kag sa 1962 ginsugdan na ini gamit ako nangin part na ini sang military capability military might sa Amerika sa tong 1962 mga kabinan muna sinita blas mo misal ne itong pagkonflikto to sa Ukraine kag sa Russia pati ang Russian to nag-alert sa to sa ila itong missile capability man mga missile man ang makuan mo Russia mo sa wala pa niya magsipak-sipak sa USSR Union Soviet Socialist Republic bilog pa na yang Russia ining Ukraine, Belarus, Kazakhstan, mga palibot yung area, part pa niya sa una sa USSR, kaya nag-independent, sa kuha sila, sipak-sipak sila, nanging kagulingon sila ang nasyon. Nga subong natin mo sa Russia, ting sentro sa Russia da mo ng Moscow, tanan, mga kaibinan. During 80s, 70s, ang itawag blatong Cold War, grabe itong pag-alert, Cold War mga kaibinan, amansin ka, war po nga cold, tension to grabe, kaya basi mag-nuclear war mga kaibinan. So ini nga mga missile, nga nasa sa posisyon sa Amerika, sa posisyon sa Russia, sa posisyon sa iya ba naging mga nasyon, nga may mga kaangay sini nga military capability ara nagyapon since sang 1970s 1960s hasta naglabot na sing tawag nga Cold War mga kaibinan ari pa nagyapon may mga kapabilidad pa niya kasi natunti ini mga missile mga intercontinental missile pwede iniya mangin o pwede mabutangan sang nuclear warhead pwede mo na sa butangan da nga sinatuti, sibla kung may nuclear weapon na iya, isa lang kalupoks na iya, sa kasyudad, pwede niya mapanas. Very destructive na magsiling ka nuclear. Di kung butakan po gini sa mga chemical weapons, urot gini. Galing kini ginabando na subong paggamit sa mga chemical weapons, mga kimanan. Siguro ipaiway na sa Amerika para ma-diffuse ang tensyon. Kasi nagkabasi tulot-testing sila sining Minuteman 3 intercontinental ballistic missile na base kung mag-react naman to blast Putin yan pulupang hangkat naman kamo base kung mag-alerto naman to si Putin kag mag-alerto man tong China kag magpulok-pulok man to si North Korea ini taga North Korea daning leader nila daw kapilan ni magtilaw-tilaw man sila sining missile dago padayaw man dito mo lagi na patupa sa baybayong malapit ya sa Pungso, Japan. Tirahon yung Japan. Di mo nisubong, balantayan man yung kasinta base wala. Ang senaryo dito sa Ukraine, paglupok sining away, invasion sa Russia sa Ukraine, ginata kabalakan, base kung maging mitsa, sang World War III, may kawaiman kawaiman sing direct intervention ang Western countries sa away sang Amerika o sang Russia kag sang Ukraine mga kaibinan. Buti balantayan kaya halos ang tanan nga mga nasyon iya nga may kapabilidad sa paggamit sa ilang mga missile, mga nuclear warhead nila dira. Nakakuan mo nakatutok man, nagkabantay man sa Asyang China, ang North Korea, dito sa Europe, ang Russia, Amerika, mga allied countries nila, Pransya, Britain, ano pa mga allied sang Amerikano, sa Middle East, Middle East to, ang Iraq to, ang Iran gali ginambal man sa Amerika, may kuan mo
may nuclear capability man magina-develop man kuno nga kwan nga nuclear weapon. Tigina deny mo na sa Iran. Kaya sa Middle East, ang Iran niya daw muning hindi iya aliado sa Amerika mo. Halos dira sa Middle East yati. Iban nga nasyon dira aliado na sa Amerika. Subong Saudi Arabia, Kuwait, napada nga mga nasyon sa Middle East. Ngaran ako nag-aliado iya sa Amerika. Ang Iran ng Japon. Ang hindi iya maupod sa Western countries. Amo nang ginabulabantayan man, kay budlay ba ng Iran mo? Kung tanaw mo galing kay Tibot, kung may aragay man nuclear weapon, ang pungsod Iran mga kibanan. So, bulabantayan tani kahit nga ito na medyo nagkakuha man isang atensyon sa kalibutan, ining kontani talana nga pag test launch, pag testing palupad, sining Minuteman III Intercontinental Ballistic Missiles ng Amerika, nga sa nato may capability nga maglupad. Paano siya ground-based launch siya? Duta na siya. Dahil na sa diya ginapalupad. May iba niyang mga missile nga pwede sa barko, pwede sa submarino, pwede man mobile, kargas masarak yan po ining Minuteman missile, kadako-dako ni mo. Paano siya ground-based ni sa iya, may ara na siya ginaplastaran sa duta, kada na siya malupad. Kaya dako-dako ni siya, bakbo 10,000 kilometers yung kapability ang porsa mga malabutan. So dako-dako ini nga sa isang missile, iya sining maso, kabugato niya, 65,000 pounds o kung 29,000 kilo. Ama mo na, range na sila. Mga kaibanan, ining nasambit ya nga missile, tigiya kaltason sini, more or less, sobra 50 katapak. Labalabay, tas taas ko daw tower ba? Mo ni kadako aning missile, na sinaton, pwede malupad, danin sa Amerika, pagkadto sa piyak nga kontinent, sa distansya, sa nga magalapot sa 10,000 kilometers mga kaibanan. Oras ang Bombo Radyo Bacol Philippine Standard Time, punto launa na sapon. This time ko ata report, dugang detalye, dugang update. Balita ni Bombo Andong Burgos in shooting incident nga nagpatay gid sang biktima nga si Yuki Castro sa may Purok Pine Tree nga barangay Bata, sinigid lamang niya nga aga. So may isa ka interviewee si Bombo Andro nga i-hide ang identity kay maserbi ni sa witness mo. Sinina sambit nga pagpatay sa kay Yuki Castro. Mga kaibigan, nakapilapit ka ma-development. Sa pakilinyaring report ni Bombo Andro Burgos, direkta sa Police Station number 3. Bombo Andro Burgos, mayong hapon, kamin. Bombo Dennis, sa ato nga kaangot nga balita kaina, dugang din nato Bombo Dennis, ang panibago nga shooting incident nga nagluntad sa bahin sa Purok Pine Tree. Sa barangay Bata, kaina lagi sa aga Bombo Dennis. So sa dugang nga mga information, may mga ginatanaw pa sila Bombo Dennis nga mga anggulo kay because sa mga nag-gather sa natong information, Bombo Dennis, kay diri sa Police Station 3, ila pa ni Bombo Dennis nga ginahalungkat ang record sa ni Yuki Castro kung may reported o kung may police record din siya kung mga balator sa previous ng mga tinuwi Bombo Dennis. No, because nga sa pilato naton nga mga pangtipon nga mga information kag sa mga nakakilala man sa kay Yuki Castro nga muning biktima sa shooting incident. May isa to kani Bombo Dennis nga asawa sang biktima yaman sa pagpamuno, no? Nga nagsiling matubong Bombo Dennis kani ang asawa to sang nabiktima yaman sa pagpamuno nga may lang kay naka-survive. Kag wala gid man to bala Bombo Dennis nagdangat sa critical nga pagkapatay sang biktima. Pero Bombo Dennis ang pagsaysay to sang asawa, do naman sila because nga abyan man to ni Castro ang ginbuno ito. So far Bombo Dennis dito na lagyo siya pag wala lang ito natubod way pa na bola baluan Bombo Dennis. So after sa mo mga incident, base may mga insidente pagid Bombo Dennis nga nagluntad, no? Pila ka tuig nang naglipas. Pero diri sa Police Station 3
ilan ko Bumbo Dennis taga-tagaan sa nga dugang investigation. Kay base may mga records, no? I-dig up nila Bumbo Dennis ang mga previous records kung may ara gid man diri sa police station 3 kasi ilang initial nga mga pag-check sa records Bumbo Dennis negative, no? Ang pangalan ni Yuki Castro diri sa police station 3. Kag sa dugang to Bumbo Dennis naton pagiging mga information nga pagpamangko to may mga reaction gid man, no? Nga hindi man ma-deny sang iyan nga manghimata nga masiling naton nga may pagkasalawayon. Ang ini nga biktima nga si Yuki Castro Bumbo Dennis mismo, no, ang iya nga utod no aton to nga ginausisa nga nag-react siya Bumbo Dennis nga hindi man kuno abi masaway, no. Kag mismo iyang amay nga so ano bala Bumbo Dennis makit-an taman nga may kasubo man no sa nahung sa iyang amay kag syempre hindi lang isa ka amay nga amuto ang sitwasyon sa bata mo di ano kagid Bumbo Dennis, no, apektado kagid, no. Pero sino mismo siya nga may Bumbo Dennis hindi gid nila man malipod nga may problema ang iyang anak ni nga si Yuki Castro nga muni ang latest Bumbo Dennis nga biktima sa shooting incident diri sa syudad sa Bacolod. Kag sa iban pagid Bumbo Dennis may mga nagwa man nga mga information nga sa mga nakakilala sa iya, no, nga may ano siya Bumbo Dennis, no, involved sa nasiling nga illegal nga mga buluaton kaangay sa pagbaligya sa illegal nga droga Bumbo Dennis. O Bumbo Andrew, sa ginato sa pag-process ang SOCO investigator, why may na-recover nga fired cartridge? Sa matutuod Bumbo Dennis, no, yawan pangita mga kapulisan, mismo ang mga otoridad ang SOCO nga after pilang oras amo man pag-abot, no, para may investigaran ang ini nga insidente. Wala gid sa Bumbo Dennis may nakita, no. Miskan dito sa sulod to Bumbo Dennis kin isa-isa ang area kung sa dini naglungtad ang crime scene bala kin pagsulod-sulod sa Bumbo Dennis kin pang liili dito sa mga iskinita kung base pa lang may makita nga positibo grabe nga mga evidence kangay sang fire cartridge wala gid Bumbo Dennis, no. Nagsiling ganing ko ang iban to nga mga otoridad wala gid kami nakuha wala gid sila may nakita nga mga fire cartridge o kung cartridges Bumbo Dennis sang armas luthang, no. Kaga mo to Bumbo Dennis nga hindi matumod, no, kung anong kalibre ng armas ang gingamit total sa sininga biktima Bumbo Dennis. Kung wala sing recovered nga empty shell kon fired cartridge, posibilidad ang gamit is revolver. Magsining ka revolver tinibulan niya bumbado pag gilopox na iya ang balas na iya ang basiyo empty shell maaran na sa bula mo paglawas siya sa pistolize nga paglupok na iya ang iyang fired cartridge kon shell malabog na iya mo matabog bumbadro, no. So kung di bula revolver muna nga waising na recover nga empty shell or base sulpak bumbadro mo na Bumbo Dennis. Actually, damo sa mga angles na ginatanaw Bumbo Dennis, no? Kasi ganit ang investigation sa police station 3 or sa mga kapulisan, hindi nila ganit mismo matumod, no? Kung nakasakay sa getaway vehicle o kung aralan gid man mismo sa palibot o kung sa diragid man nag-star, ang nasiling nga suspistado, no, nga mo din naglutang sa Yuki Castro kay Bumbo Dennis mismo ang mga witness nga ragid ganit mismo sa tubang sang insidente wala gid nila nakitaan, no. May isa ka pag kita nila siling nato nga makatag sa identity sa mga suspect wala gid Bumbo Dennis, no, kay dislaya katubod kung nakasakay sa salakyan o kung nakasakay sa single nga motor o kung riding in tandem Bumbo Dennis sila mismo wala gid nakaibalo, no. Because ng tanan to nga mga tao sa palibot, sako bala Bumbo Dennis sa ilan nga mga ulubrahon silang mga negosyo, no. Kag dito na lagi sila nakahibalo nga may gintiro na gali, no. Way napaktan kung din padulong ang mga suspisado Bumbo Dennis sa sining latest shooting incident, no. Kay eksakto na Bumbo Dennis, there's a big possibility, no. Nga it's either revolver, no, nga wala nag-eject ang empty shell dira, no, kung mga fire cartridge Bumbo Dennis sa armas kay ang revolver ara lang sakto sa dipulay na Bumbo Dennis, no. Amo na ang rason nga wala gid na may nakitaan nga masiling naton nga ebidensya sa paglutang sa kay Yuki Castro Bumbo Dennis. Sa dugang pagid gani may mga why siguro diri Bumbo Dennis may nagpadangas ng reklamo sa police station 3
no? Kaya nga Barangay Bata is part of police station training and jurisdiction Bong Butenes. May mga residente dito ganing nga ang gabi pa lang, ang gabi Bong Butenes, na doon nagkakapot na rin siya kung homemade shotgun or sulpak or ano nga sa isang sulpak sa Bong Butenes. Kay kabalo kita pa sa sulpak, pwede siya mabutangan balas. Shotgun, balas ang 45 or 38 revolver Bong Butenes. Iban pagkitarang ng size ng mga kalibre nga bala sa armas tutang Bong Butenes. No? So, muna, white pa rin Bong Butenes, siguro may nagkapadangat ng reklamo or nagpa-blatter because nga sa time to or ng gabi, may kinaaligang nagkakapunta sa daan sa armas nga ginasiling nga sulpak Bong Butenes. So, siguro mga tao dito, no, na nagkakabalakak, nadlok man. So, amo na Bong Butenes, naging ano na lang kita nila. So, ginpaiway na luto na yung mga insidente ng kagabi Bong Butenes. Kung magsilenta bumado, hindi may garo high profile nga personalidad si Yoki Castro Abe, kiti sila mo gina based na sa record sa police station number 3, wala man siya daya na record nga ibubado siya sa mga nagkalabo at lagko ng krimen o ibubado sa illegal nga droga, no? Kag sinitati kun mostly bumbuado, nakita tama damo naman kaangay si Presidente sa Bacolod, ginapang tumba, no? Mostly timkit anta high caliber nga armas yung nagamit mo, 9mm, 45, nga tinti may base sa mga ma-recover nga empty shell, no? Tiniyado ka daw, simo daw ka ultimo lang bla, daw hindi ta makita ang basihan nga gun for hire ang nagtira siya. Tingkot ko na ko magtanaw, base bla yung mga personal nga grudges bla bumbado ko nag-support na kag na-timingan sa bla, bumbo ando, wait na maginapungahan investigation sa police, no? Pero may mga tsuriya nga amo man nagagwa, Bumbadro? Yes. Amo na Bong Butenes ang isa sa mga ginatanaw. Kaya siyempre, kabahol kita Bong Butenes na hindi makitaan or wala kita nakakita kung sino ginagtiro sa iya. No? Mga suspect. Kaya raman ko nakakita, pero nagahalong man. Kaya we know naman Bong Butenes sa kada isa dira nahadlok get, no? Kung siyempre bilang ikaw residente na nakakita man, so mas kiliyo mo na lang kita nga mag-post, no? Kung hindi ka daya maghatag sa informasyon sa mga kapulisan, kaya siyempre hadlok man sila Bong Butenes silang security, no? Kaya base sila walang mabalikan. Pero ang kapulisan niya, amo na agad ni Bong Butenes nga i-try nila i-give up ang record. Kagbase pa lang pala Bong Butenes na may mga kaso na siya before, no? Mas hindi nato may related sa drugs or mga ano magitang mga insidente nga may mga reklamo sa iya. Kagang pamangkot Bong Butenes kung sa barangay, no? Mas pinapadangat naman lang yan ang mga concerns sa ang mga residente nga masiling nato nga na perwisyo ni Yoki Castro Bong Butenes. Kaya tinito kung may magit away Bicol, it's normal nga pagtiro siya. May bati ang getting nga revolusyon sa salakyan, motorsiklo, kaya intendency pagtiro siya, magulpi din mo lagi yung suspect, no? Mapanasig siya sa motor para sa mas malipot nga tiyempo, makapalayo sa crime scene dito. Wala may nabatian dira ang mga tao nga daw may revolusyon sa any kind of vehicle, bombado, bisan natin ang area da, damo labay-labay nga salakyan. So, tension na yan kung palagyo ka, tituduhan mo puga sa kasunador da para makapalagyo ka sa mas madaling nga tiyempo. Huwag may nabatian nga pag-revolusyon sa motor or any kind of vehicle, bumbuando, huwag no? Correct, huwag it po din. Nagsiling ito ganun mga witnesses no, na damo sa kanya nagkalabay, pero huwag kami nakita dito nga ni isa, no, after sa insidente nga nagdulog ko ba lang para buhaton so ang mutong paggatiro sa sinigabiktima. No, so Bong Butenes sila din kapag saysay ano din sila blanco gid. Tinik mo kapulisan nga at sila no kung paano hindi ma-resolvar o paano hindi nila matubod kung sino gina mga estado, no? Sa likod sa paglusang sa kayang Yoki Castro Bong Butenes. Yes, Bong Butenes, so may pahayag diri sa aton. Bong Butenes. Go ahead. Yes, Bong Butenes, so may pahayag diri sa aton ang gikilalang witness no sa insidente. Pero Bong Butenes, ang initial yung naging pagsaysay, no? Kaya sa iya lang ginibong Butenes nga nasa lipangtan. Kag sa pagkakita kay, siyempre, bilang isa ka nagatrabaho man, no? So, duway naman siya Bong Butenes, nagahilabot, o kung nagapilabot nila sa mga transaksyon, sa mga customers nila nga nagkakaon sa ilan nga
karinderya. Sumumbo din sa ato maning pamatay na payag no kag sa pagkatulipangol sang witness sa giningadlan na nato kay Marites. Diri sila lino sa dalan sino yung dayon nagsaka o nabakal sigarilyo. Daging tagaan ko. Pagatag ko dayon doganay sila sang iya upod bala nga. Oh, hindi man lali sa nagabalan sa nga. Way ko kabalo kun anong kwan basta nagambalang sang iing isa ka bay nga may tato ang balya nang pamugo pang mga duwa karon amo nang balya. Dayon paghalin sang bay nga may tato na naog na nagambal man dayon ang laki to nga napatay sa chabi-chabihon nga nagambal sa nga nang sigiya gid bla nagamuna sa ti nang pag panaog sa gater amo to dayon naglupok lang dayon. Pwede nakita ano naglabay? Wala kami kakita kung may motor o kung salakyan na o kung nagdalagan ang nagtiro sa iya ay kami kakita. Kaya nanaog lang kami dayon mo. Oo. Pwede di mang tao. Nang may customer kami ding duwa ka bilog. Dayon gapungko mading mga upod ko. Dayon ako yato ko to naghatag sila sa sigarilyo. Nagakaon tapos na sila kaon. Bali man nagbayad na to sila nga duwa. Dayon ako ya kay ako naghatag sila sa sigarilyo. Amo to nang ako ya nakabati nga nagdaw hindi man sila nga nang ginaway sila daw gambay lang daw kun wala ko kabalo kun anong ginapang kwan nila pero gambal saya nga nang sigiyagid bala nang balya hindi guro hindi kay gapabilin pa di saya pagtiro ya si Joy na iya nga tambok ara lang ya sa tubang kuya paglupo kinulbaan nakachab ay ang may kwandi may tato di nga bayi nauna na iya panaog oo dayon siya ikaduwa to tani pag panaog sa gater na lukpan sa dayon may nagtiro dayon sa iya wala gid jawa gid kami kakita oo isa lang nagkaon sa mga alas 7 nagkaon sila alas 7 kagina oo may upod sa lalaki pero hindi ko man kilala ang lalaki pero upod yaman to guro grupo yaman to nang nagagay sa dayon nya agay nang sa babae ito nga may tato do bali ang bayi lang may tato ang nagbakal sa kon daging partida ko lang tatlo ka sigarilyo sa isa sila di na naog na sa dayon naamon na siya Tima ito bumadlo kung ma-identify itong matultulan siyang pulis itong duwa ka mga babae kaya basta makatag mato siyang dogang informasyon sa aton kapulisan Bombo Andro. Bombo Andro. Yes, Bombo Dennis. No? So, muna gani, no? Actually, kay ang kapulisan to, nagapangita ito, Bombo Dennis, ng dugang ng mga mga sources pala sa susilingan investigation kay para sila po din blanco no? Kay hindi nila matumo dyan kung sino ni ang mga naglutang. It's either pila ka persona o kung isa na gini ka persona na nagbuhat sa sining krimen mo din. Kag bumbado ti as mention man sing mga witnesses tira no nga ining biktima ginsita ya paning duwa ka mga babae hindi bla? Oh, correct. Kasi sa pagsaysay isang witness to, tingnan ba niya, may paglalisanay. But hindi kita po din, is to the extent na inaway sila sa paglalisanay. Kasi siguro mga kapaw lang guro ang mga istorya o mga mga conflict between sa ila, sa mga kaupdanan niya man. No? Wala sa kabalo po din, kung may kangtanan sa paglutang siya, ila itong paglalisanay. No? Kasi siguro ang kinapunggan siya or wala lang no, hindi natin niya ma-finalize. Kung nakabalo, man ito lang makupdanan niya nga may mga pagpamahog na sa kabuhi niya. Kaya iba po din, so far sa ito mapagpakingangon ganit sa uso niya. Wala kitang uso niya po din, nakambal kung may mga pagpamahog pala, no? O kung may stress siya ang kabuhi nga sabi patyon, o kung na mo niya matabo siya po din. Okay, no? Depende na no? Sa mangin investigasyon, no? Anong diskarte sa aton nga mga investigador sa police station number 3 no para matumod kuha pa is dugang nga mga clue, dugang nga mga impormasyon no para matumod no kung sinugid ang sospechado. Mutlang no kasi aral as playbot Bombo Andro. Correct. Amugid no. Hindi na natin mo po din siya ma-tiling niya kay siyempre kung may mga getaway vehicle mo po din masirit ginaya. Siyempre, ikaw may gibuhat sa krimen nga matiner ka darabi. It's either kung Dennis na nagapanago lang, no? Nagapanilag lang, o kung in timing it, ang pagwa ng biktima nga si Yuki Castro, kagamuto din mo po Dennis, kin lutang
ang ini nga biktima, no? So sa pa bala ginahulat lang siya Bongo Dennis, no? Nga tingon sang iya ni nga mga perpetrators sa Bongo Dennis, no? Kung gusto gid man siya pasyon, no? Basta siguro Bongo Dennis lang siya siguro, no? Ginapaligwahan lang siya siguro dito gid ko ang oportunidad na siyang wala gid pala Bongo Dennis nakaprepara sa gilayon mga ginutag sa mga sintado. Na-timingan gid siya guro. Oo, correct. Pila na magurubong ko Dennis nga mga kinungay ko nga binulan man nga kabasik siguro kung nga ginaplanuhan naman siya kagatuyong gid siya nga pasyon. So subong adlaw di naano gid subong ko Dennis, no? Nakuha gid ang nga kabuhi sang nasiling nga mga suspetado nga nagalagas sa Bongo Dennis. Sige. Bongo Dennis live diri sa Police Station 3 ni Subong Franz ng Robordos. Para sa Mansang Radyo ng Pilipinas, and overall number 1 sa Bacolod, sa radyo. Bombo! Tamo salamat Bombo Andro Burgos sa moto nga dugang nga mga impormasyon na sining pagbatay si kayo kay Castro no kay nasing agad sa may Purok Pine Tree Barangay Bata Syudad ya sa nga Bacolod. So noon gawin pagyapon ang investigasyon sa atong kapulisan at sa may police station number 3. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 18 minutos na nakaligay sa takna nga launa sa hapon. Sunod na report ni Bombo Carla May Defensor. Da mangyapon sa area sa section 3 kay niblang kay inagi na dala naton sa aga pang isyo. Kay of course madugay naman pila ni Sabado, pila na Domingo ining mga insidente. May pila ka mga pumuluyo malapit sining area ga reklamo nga nagakadisturbo. Hindi lang sa kagahon magginuwa ini mga teenager. Halin sa limnas na diskuhan, may mga time pa alauna, 2:00. Ay ban nga maginuwa at magpinauli, paglabay, nagakwan, nagapamungkoy sang botilya o nagapanglampos sang botilya sa aton sini nga dalanon. Tiki inas nga aga, na iabtan ta gini, itong paglinaway ito sa duwak babae ito. Mga hubog mo. Kaya na nga agatob la nga video naton. Hubog na. Prior sina. Nagalino-gali nagapok lang ang botilya sang beer sa dalan. Sila buwa ang mga motor nga sakyan sining mga teenager ginawa dira. Ipa ka ng motor ya gwapo kag ang tamutso balaga gunghong. Ay siling mo pagsumpit siya do tag-iyas dalan mo. Yung mo duway mo bangga. Kaya ara na sa probinsya si Macolobog ilimnon mo. Ara na sa probinsya sa Macolobog ilimnon, tilipat teenager ka, mga dugo sa teenager, panpanaya, isog. Why niya ka panungdog ng risgo mo? Makainom niya ka makapihapi, okay na. Gamay lang tulukay ka daw sa ay nga, dakwa ka magwa, bla. Pagwa na daras diskuhan, pagwa sa ilimnan, di na sila malabutan ay sagwa sa may dalan, di ba? Sa may guwaan agad. Iban da malabutan ay da matinapulay. Da manghaboy sing botilya. Pila na ni kabises naglalnabo. Bisan may pandemic ta siligad to. Nag-alert level 2 ta. Kundi bukas na dira. Naglalnabo na ni Sabado Domingo. Di kagina another naman. Sa ligad nga Domingo, may natabo man dira. Gasi nagawak lang botilya sa ilimnon sa dalan. Di abi karon timing nga galabay ka ikaw ya kadto ka sa obra mo, or ga papuli ka sa obra mo. Pag bumungkoy da abi botilya karon timing nga di migo sa lakyan mo, or ga motor ka, kay ikaw ibimigo karon sino dang imo yang pangitakon da? Madisgrasya ka da abi karon sino sakyan yang motorsiklo. Ang salakyan mo daw, tapakan buka ang botilya. Magkalaflatile ka daw, magkalagisi ang guma sa salakyan mo. Sinusokto mo sina? Bukod sining ka haras-haras, katunto sin mga teenager. Abot, kabalo ni maganikanan nila, ginhimo nila na ikon kagahon. Para ma-prevent ini nga mga senaryo, kag ma-prevent nga maglala pagit ang senaryo, sitwasyon, base bala maglabot sa dug-anay. Kaya siling ko sa mga nagligad before pa nag-pandemic, mga kaibinan, damo na da insidente, may ginbalbal da, gin kastigo, patay, may gin tiro da, patay,
May pila pa sintigin buno, patay man. Tiulaton ta pa magkalanabo ina nga mga senaryo. Ano ang pasalig sa aton sining police station number 3? Kasi ko isa din sa mga dapat himuon bantayan inadra tagsa ka Sabado kag Domingo sang kagahon. Para ining mga teenager abot ano mga utok nila ni? Nga kung makainom, balis mo daw, wala na skalag nila. Prumapagya mo ni panglaparohon mo ni gro, but lang. Si Bombo Carla may defensor, may ara siya sa pagpahayag sa hepe sa police station number 3, si Ma'am Armelin Vargas. Kung anong himuon sa di, kasi kung di ginadala tayong itong mapangod sa police, kaya di ta gusto nga maglala pag senaryo dira tagsa ka Sabado sing kagahon o Domingo sing kagahon. Kaya base sining kubla sa maabot sa tiyempo maguntay dira nga tiil sing pamatanon. Gawin ti kabalo wasi makastiguan, mapuruhan, mabunuan, malampusan, matiruhan, ano matapos sila or maksidente. Damo na nagkalaksidente na gamotor. Pagwa dira ka pasumpit si motor sumpakit sa motor. Kuan nang kapulungkuon na sa dalan dira mga sakay sa motor, ti aksidente. Inaaway pa na sing patal. Ti mulat matabi mga aksidente naman dira. Babungguan kay amo na oras kagahon niya alas 4 may gilinabay ang masakyan sa highway. Ang atong punto diri i-preventa nga may mas malala nga insidente nga magaluntad. Paon tabi anong payag sing ipes ang police station number 3? Sa sining gahanabo dire. Tagsa ka Sabado kag Domingo sang kagahon. Sa report ni Bombo Carla may defensor. Bombo Carla, come in. Yes, so nagapatigayon sa pag-check na ang police station 3 sa area sa Dalan Lacson, especially sa mga ilimnan Bombo Dennis. Kung magtungtong na ang curfew hours, nagapatigayon din sila sang checking sa mga ilimnan Bombo Dennis. Sunod sa kay Police Captain Armelina Vargas, ginapadulungan nila, especially sa mga tubang hidra natin Bombo Dennis. Kaya madamo nakita sa mga kadetes, nga nakita natin nga naganilakta ang mga buka ng mga botilya Bombo Dennis. So nagapadulong ang mga kapulisan sa Police Station 3 sa area mga alas 12, magsugod ang curfew hours Bombo Dennis. Then mag-pull out ini sila mga before 4 a.m. Bombo Dennis. Base kung ang ila sila nga paghalin, amo man ang pagluluwa sa mga naga-ililinom Bombo Dennis, nga gikan sa ilimnan nga yara dira sa Dalan Lacson Bombo Dennis. Base bila kung sa paglantaw man ni Police Captain Armelin Vargas, kinapatigayan ng ini sila Bombo Dennis. Kaya ini sila nagapatigayan man ini sila sa checkpoint diri man sa may area ng circumferential Bombo Dennis, mga 3 a.m. to 5 a.m. Bombo Dennis. So ginachekyar kag ginalibot man sa Police Station 3 ang mga area sa limnan Bombo Dennis. Okay, pwede man ayaw na question ng pag-chekyar, kay part na sa obligasyon sa aton kapulisan. So siguro iniyabla daw kinanda na nga muna oras, amo na adlaw, amo na senaryo dira. Doon na pattern na bla, kada Sabado sa kagahon, kada Domingo sa kagahon, pila na ka Sabado, Domingo, kangay sini. Sini ko base kung amo ng inuras, inuguwa, plastaran ta na. Kung di ba nabot to ka sa oras, sa ulo taman sila pululi. Papulion, tanan sila direk kag bayani. Makapull out sa tanan, amo na pagaling mas patrol, puti. Kung pwede pa lang, antes inuguwa nila, postingan tayo na patrolo. Para at least ma-prevent, Bombo Carla? Yes, Bombo Dennis. So ini pag-checkero liwat sa Police Station 3 ang area Bombo Dennis. Subong Sabado, subong adlaw Bombo Dennis. So karon nga adlaw, karon sa gabi Bombo Dennis. Paggabantayan sa aton sila nga mga kapulisan ang area sa Police Station 3. Reported na ini diri sa may area sa Police Station 3 nga may mga something gid nga gakatabo, especially kay Bombo Dennis, nasambit mo nga mayra sa mga dumugay kay pagdali nila kagaina Bombo Dennis, wala pa yasang kanay ang sitwasyon. Pero pag after gali Bombo Dennis, amo to nakita naton nga mayara pagdali sang mga dinumugay kag nagbuka pa sa mga botilya Bombo Dennis. Sakto na ginabatem lang garong pulis, sabot sila gani
Kaya kung may pulis, di sila maghimo sing amo nga bagay. Ha? Yes. Kung may pulis, mahimo sila. So na punto dira nga bantayan ta, butangan ta pulis, sila nga may nauras, tub-tub nga ini mga teenager, maurot gwa dira, kaya makaurot na puli. Bala ka mo to dito, mo to sa plaza magtinapulay, kaya to yung pulis naman to station 1. Ha? So bantayan ta gini, kikabudlay ba lang ati, subong dinumugay pa lang, butungay pa lang buhok, pangaboy pa lang siyang botilya sa dalan, ha? Kala tumba pa lang motorsiklo padayaw nga nga teenager kadala sang motor nga kainom, ha? Ito base ba lang pangawala tagna pangayo nga mas maglala nga senaryo nga may mga insidente nga magatugas ang pagkapatay bumukala. Sakto gid na Bomba Dennis, no? Te mayara man sa panugyan si Police Captain Armelin Vargas sa mga ginikanan Bomba Dennis kay madamo na ini sila sa mga nasitaan o kung saway Bomba Dennis ng mga minor de edad kalabanan mga minor de edad Bomba Dennis, no? Ang ila sini nga mga nasawayan nga kung magpadulong ini sila sa area sa mga ilimnan, so nagapanugyan ini sila sa mga ginikanan na tsekero gid nila ang ila sini nga mga kabataan Bomba Dennis oras sang curfew hours. So kung before pa lang curfew hours Bomba Dennis pag na ininila ila sini nga mga kabataan para at least hindi magtiner sagwa Bomba Dennis kung nagapahanugyan man nga mayara pa sang curfew hours ang syudad sang Bacolod from 12 midnight to 4 a.m. Bomba Dennis pangod nga ara sa alert level 1 sa gihapon ang Bacolod City Bomba Dennis kay nagliligad king question pa ang ila sini nga pagbantay dira sa may dalan Lacson, no? O kung sa tubang sa aton sining istasyon Bomba Dennis king question kung naghagay pa ini ang mga kapulisan na nagabantay dira nga nagabantay pa sa gihapon Bomba Dennis so gin-explikaran Bomba Dennis so maano pa gani no maraton pa gid hindi pa gid mamati Bomba Dennis si ang ginimo na lang sa police station 3 digin pa insindi gid sang maayo ti may maniki ang upod ya Bomba Dennis ang nagreklamo naka-insindi kag ginpunggan ang iya sini nga upod ti kung wala tani ati pahuway sa dili tani kung danay tani sa may police station 3 Bomba Dennis mayara pa gid sa iban nga naga-question sa mga kapulisan nga bantay o kung nagapanaway sila sa gihapon sa area kung lapas na ang alas 12 Bomba Dennis. Natural na magsaway niyang pulis na ton, no? Base nga nag-question sila mo ay ka insindi. Nga question niyang pulis kay ginasaway ka mo. Obligasyon na siyang pulis kay ti 10 oras yung kagabihon, ha? Mag-curfew man da kun wala 10 oras kagabihon ano aktibidades mo dabi. Ti kun giara ng pulis presensya, o way ka insindi ikaw, kung mo ang presensya sa pulis ara, proteksyon pa ginasimo ara kada. Ti gina-question pa kun presensya sa pulis. Baw na naman. Basik yung may ginahimo sa kamalamalaan nga lok sa presensya sa pulis. Ubukar lang. Yes, sakto gina Bomba Dennis. So importante bala ara ang aton sini nga mga kapulisan at least bala makahambay ka man at safe kay bangod nga mayara sa mga kapulisan nga nagabantay. So ang aton pagid nga pagabantayan Bomba Dennis, no? Kung mayara sang matilyer nga mga kapulisan dito sa area para at least no ang ini nga mga kabataan nga mga panghaboy sa mga botilya Bomba Dennis magatapna na kag syempre magasunod man ini sila sa curfew hours sa syudad sang Bacolod Bomba Dennis. Amo ni ka ang aton sini nga pagalantawon kagid buwas nga adlaw Bomba Dennis no kay Saturday night kat Sunday. Yes, Bomba Dennis. Buwas sa kagahon bantayan mo gini kay base kon mag-renambulanay mo. Bantayan taman buwas sa kagahon kon ara gid man presensya sang pulis naton dira mga 3:30 to 4 bumukala. Yes, Bomba Dennis amo na aton sini nga pagabantayan man Bomba Dennis, no? Para at least, no, hindi lang isa ang safe, kundi tanan man ang safe Bomba Dennis. Kasi siyempre, meron kita mga kapulisan nagabantay, di dapat maging safe man kita Bomba Dennis. Sige. Yes, Bomba Dennis. So, ang kabahin sa pahayag ni Police Captain Armelin Vargas at pagabantayan nila ang area, pag-checkero nila ang area sa may dalan Lacson, especially ang mga ilimnan sa nasakupan sa Police Station 3 Bomba Dennis. Gintagaan pa na yung Bombo Carla dugang obra mga street cleaner naton, yung mga street sweeper naton, ti mo man sunod sing pang nilig si mga buka botilyas dalan daw, ti naghatag sila dugang obra sa aton nga mga street cleaner. Sakto gid Bomba Dennis kapin pagid yan no sa tunga dalan pagid gani ti ma-adjust pagid ang aton sini nga mga street cleaners bangod nga ara gid sa tunga sang dalan ti wat ginabanta-banta man na sang aton sini nga mga street cleaners
nga wala sa mga salakyan nga nagasinumbali. Bombo Dennis, ginatiming manini nila nga laka-laka ang salakyan nga nagalabay para at least mga tipo nila ang mga buka nga butilya nga sa tunga sandalan. Bombo Dennis. Okay? Bombo Dennis, sa mga report, higiga sa patrol, ini si Bombo Carla May Defensa para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. This is the overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Damo salamat, Bombo Carla May Defensor, no? Sampula bla mga pulis bla niyo. Sang sampula niyo bla pagbibitan niyo da kag ipa-blatter daw, patulugan da bla sa sa police station, iba guro minor pa ni ganin para masampulan bla kay ti kun di tani matap na sa mas temprano ang ginakahangawan ta nga in the later bla the future basta siling ko may kabuhi nga madula dira, Bukod sila mga pasaway, nga mga teenager na ton, okay lang na. Happy-happy ka mo da, disco ka mo da, inom-inom mo da, way na question na, way tayo gina-question, way ginapunggan. Ang ginapunggan tang aktong hindi manami, pagwa nyo bla, gwa nyo do, bosador mo mo. Galakat ka mo sa dalan, dahil nyo purabog ang butilya, sember ginuyatan nyo. Sa tunga sa dalan, ilampos nyo sa dalan da. Tigil-disturbo mo na sa mga pamalay nga mga labayan nyo. Of course, sa disturbo mo na sa nagalabay nga mga motorista naton sa kagahon. Mga boy, kamo na butilya karon kung may galabay na motor kag may igo. Mapilasan daw, matumbas motor niya. Ikuti nang halit kamo sa inyo, sig tawo. Nilaton na pa na kami matawo ka ngay sina. Amo na sinintate, para mapreventa ni si mas temprano pa, kada Sabado sing aga, Biyernes ang kagahon, Domingo ang kagahon, postingan tada pulis. O wala maginabi sa nga, hindi mo na guro kung hindi wide the patrol, butangan tada duwa ka uniform print papers nila, kung may katuang yung patrol emergency na nga respondihan. Kung may ara da, pang bitbiton sa pulis, tawagan naman patrol pangwayo de, si kupayo de, nabla. Kaya kung nara ng pulis, di mo sila maghimo ka, ngay sila mo. Gimo sila kaya wala sang pulis. Tiga padayaw, iba na, padayaw naman na. Pastig-astig ko nabi. Pero kung mabadila na siya pulis pa ni basulan. Yung ako tuloy ko na, tao mo sila gining masalawayon. Nagatuga ka mo sila tawag nga kwan. Disturb ka mo sa peace and order. Pwede ka mo makasuhan. Kung madakpan ka mo da, mga boy ka mo butilya, mamukha ka mo butilya dyan, pwede ka mo makasuhan. Diba? Disturbing sang peace and order, pwede ka mapailan kaso. Di ba prisok mo da? Gusto mo kala prisok mo? Terito, dito mo sulong pirsuan na bida, kaya makita, mas may itigas pagin sinyo. Tigas na kami guro, kung makainom. Pero kung magtahaw, guro ng alcohol sa inyo, siyang lawas, basi kung daw, tsakto nyo mga ibarikotot sa higad sa inyo, siling kwan, katre. Tibantayan tinibuas sa kagao na. Kaya Sabado night sa Dankron, tiyari pa nito iban, balik pa na da. Pagkabuas sa kagao na pagwa na, matigas naman na. Tiyambot magirikanan nila kung kabalo sila. Maginimo sila makbata na, ibosador, balaan na guro kung nagapag-abusar. Gali kung madakpan sa pulis kung pabalo, bata mo to ay, to priso to ay, na-abusar to, na-involve to sa rambol, o namuno to, o nagpaglampos to. Sus, iba na yung mga babae, nga hubog, hindi mo daw isog pa sa lalaki mo. Daw isog pa sa lalaki, mga kimanan. Kababaing tao, proti sipabla. Mga kabinano. So gabay pa, matagaan na singgilayon ng aksyon sa atong kapulisan, especially sa police station number 3. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 36 minutos na nakalikan sa na alauna sa hapon. Ang katapos ng report ni Bombo Grace Lubaton, ang nagipatagayon nga Joint Peace Security Council meeting. Mga kabanan sa atong sining Negros Oriental Provincial Police Office upod sa pinakasektor sa atong sosyudad. Tidawin kaming manigapong guro sa kwana sa nagrapit natong isang dasig, no? Pila na lang ka adlaw. Pizza 2 kita subong April, May 9, 37 days to go. Eleksyon na kita, 30 city days, pila lang naman. Kung saan lang ito nagbulan niya sa Marso, pizza 2 sa bulan sa April, dasay lang yung adlaw. Mga kebanan. Sa siwing nga bulan sa April, 3 ang holiday ba? April 9, araw ng kagitingan.
April 14 and 15, Holy Thursday and Good Friday, mga kaibigan. Is dasun nga Domingo, wali buwas pizza 3, dasun nga Domingo, pizza 10, Domingo di Ramos na, mga kaibigan. So, go na kita sa ato siling Holy Week, next Sunday, mga kaibigan, Domingo di Ramos na bati madagsa na madamang baligya asing lukay, nga may mga nanoy ito ay nga figure, isa ato sinipalibot sa San Sebastian Cathedral, sa mabot next pang Sunday, April 10, so go sa aton nga Holy Week, Palm Sunday or Domingo di Ramos. Sa respect nila report pa ni Bombo Gracelyn, angot ini sa gilapit yung eleksyon, mga kaminan. Bombo Gracelyn, may ngapon kami. Mama Dennis, sila na lang kadlaw kag magabotar naman kita, kag mga 30 plus na lang, 37 days. 37. Yes, 37 days. Sobra lang isa kabulan, Mama Dennis. Kag ang aton sining mga kapulisan, wala sang untat nga nagapatigayon sa mga pagtipon-tipon, Mama Dennis, para istoryahan ang mga bagay-bagay sa nagahilapit nga eleksyon, local or national and local elections 2022, Mama Dennis. So, may mga minimal mga problema, Mama Dennis, nga ginaatupang ang aton sining probinsya, That's why nagatipon naman sila sang sinilanggit gipatigay ng Provincial Coordinating Conference sa Province of Negros Occidental for May 9 national and local elections. So, according sa spokesperson sa Negros Occidental Police Judicial Office na si Police Lieutenant Abigail Donasco, nga ang ining conference, Dennis, ang ginlakipan sa mga kapulisan, dala na dire ang Bacolod City Police Office, kag ang Philippine Army, ang 303rd Philippine Army. Kag bawa Dennis, man sa gipatigay nga conference ang Department of Education sa probinsya ta. Kag may representative man from Electric Cooperative sa Bawa Dennis, isa ni sa mga problema, kag subong gina-address na ang signal pagid, kag ang kurente man bala, sa tion nga mag-abot kid ang adlaw sang Mayo 9. So regarding mo Dennis sa peace and order, wala gid ya problema, padayon sa gihapon ang validation sa mga election hotspot areas. 18 sa gihapon, staff, kag ang aton sining mga kapulisan, mga kasundaluhan ta si Bobo Dennis ang ila sining plano intact naman, but mas naman namin siya kung nagpadayon ang ila sining mga assessment, kung mga bagay bala nga dapat i-improve pagid, para nga ang Negros Occidental safe kaya sa adlaw sang election. So according kay Lieutenant Donasco, Dennis, nga wala gid dapat sing kabalakan atong sining mga kauturan sa Negros Occidental kay safe dia every election. So Dennis, pati ang tabi ang pahayag ni Police Lieutenant Abigail Donasco. JSCC natin, ma'am. Ang ina siya, ma'am, meaning, ma'am, is Joint Security Control Center. Security Control Center natin, ma'am, composed of PNP, AFP, kag ang aton COMELEC, as the main body. So, ma'am, muna ang tatlo ka-agencies na in charge of the election processes sa national and local elections for year 2022. We had a meeting with it is actually a coordinating conference with the provincial sa province ng Negros Occidental. Nagdala man natin ang Army, ang COMELEC, DepEd actually, ma'am, kag ang aton mga electric cooperatives, kag ang aton internet, ma'am, na for the election. So there, I will only discuss ang sa aton sa PNP, ang aton ginastoryahan, ma'am, isang peace and order. So kita ang in charge sa mga result sa election when it comes to peace and order situation. Actually, ma'am, kita man, ma'am, we remain, ang gusto lang gid naton is wala matabo na incidents on the upcoming election
even before and after, gusto nato no na maging safe and peaceful ang national local election 2022. Pag ginistoryahan niyo, ma'am, regarding sa mga 18 ka mga election hotspot areas, may pagbago. As of now, ay pa man, ma'am, as is naman kita sa 18 hotspot areas naton. Ayun, no, para sa aton mga kasimanwa, ma'am, no, I'd like to inform na wala sila dapat kadlukan sa aton elections, especially kay may mga watchlist areas kita. May 4 kita nga under red category. Inasanan, ma'am, is preventive measures pa na natin, ma'am, no? That is why we disclose pa sang amo na nga information, not to scare them, ma'am, but to educate them na ara man kita, ma'am, taging himo naton para amo na preventive measures naton for these national and local elections. So, Negros Occidental is a safe province na huwag ka mo dapat kadlukan. Actually, ma'am, hindi man kita perfect, ma'am, no? May iban pa man kita nga yung gina-address nga problema, especially sa aton mga barangay, no? Barangays naton in different cities and municipalities nga medyo budlay gid ilang signal. That is why damo gid atin sa coordinating meeting para ma-address naton, no? Ining mga minimal problems naton. Bomba din. So, sining natapos na wala ang registration. So, madamo-damo gid mga kabataan nga magabutar sining election. So, kabay pa tani nga sa pagbuta nila, no, for the first time, mangin successful para nga hindi man bobodanis ano bala sa dason, no, mag-regret o kung maganahan gid sila, no, nga i-exercise gid ang right of suffrage. Sige. Yes, so this is si Bombo Grace din Lobato nag-report para sa Mansang Radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod Basta Radyo. Bombo! Tamo salamat, Bombo Gracelyn Lobato. So continuous niya ang joint command security meeting ni sa upcoming election. No? Sige na do every week nag-hold din sila. Compose aton PNP, EFP, no? Comelec, takto magiging Ma'am Donasco, ang mga teachers nato, timor sa serving mga board of election inspector, ang mga representative from different electric cooperatives, no? Kaya ba ito kailangan tama ng supply ang continue, ito disruptive nga supply sing kuryente sa adlaw sa eleksyon. Kaya tika balong electronic ni mo, kaya kung supply sing kuryente, pila na ni kauras limit sa voting machine nato na ang baterya be, paano karon magka-casting ballot, paano sila print out sa result na kung magpugday supply ng kuryente. Ang mga representative from different ni mga telecommunication company, mga network diba sa provider, internet provider naton, kasi dapat may maayo nga signal man sa internet para makasend man sa data dira presente sa mga lagyong barangay. Nga daw pigaw-pigaw ang signal sa internet dira. Balang ko masubong, internet subong. Asning ko daw dasig pa, may chimpo daw dasig pang kamang sa bao mo. Kasi nag-text ka, huwag ka pakabot. Huwag pakabot ang text mo. Ikaw nakaabot ka na to. Dadungan-dungan na ka mo abot yung text mo. Amo na kahinay ko sa sing provider. At so dapat tanan ni mga sektor, mahitso na ni, before sa aton May 9, national and local election. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 45 minutos na nakaligas taktalo na sapon. Wala tayo panahon din pagpalagan siya patutunan Bombo Anay sa auto. Sanbay na kamo sa masunod ka patutunan kahapon lamang po sa kay Bombo Just De Jesus Madrigal. Nyo lagad, Bombo Dennis Rubica para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radio, Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Tips sagud malikawan